Dire-ready sana ako eh. Ano, diretso tayo kay Lubang? Oo. Mag-chowping ka na lang kumain. Chowpan ba? Gusto mo? Tapos wala yatang card doon. Tapos yata doon ano. Sama pa lang. Ano yung sa tingin mong gamot ni Amoranto na hindi mo naisip na wala talaga yun? Ayan, Ay, nako. Ay, nako. Kakawaan mo na ating yan. Masyado nakakaano. Lagi lang yung nasa school. Kaya inuubo eh. Malalao mo niya kagabi na kasi po. Babae yung nagatid sa akin kahapon. Grab driver. Oo. Kung nga sumakay. Wala eh. Sinong umano nun? Sino Alpla. naman? Nasaan yung van na inaano mo? Bago kasi yung planta, wala pang yung van nandun sa lumang planta. Oo. Hindi pa marunong mag-English. Bakit? Tay eh. Ay, sa Thailand. Oo.
niya? May sama na pakiramdam eh. Inuupo din eh. Yung lechon natin. Tapos, isa. Dinagdagan yun ni Rod. Oo, kumuuli siya. Balotong hindi. Ay, Paksiw natin gusto mo. Ay, dinagdagan yun. tayo. Kasi may itong kanila, dinagdagan ko na. Ay, oo, pinigyan ka inhaler. Pagaling nito eh. Lahat ko may sakit eh. Hindi ka pala makakito. Kaway mo na lang. Kasi ito mo sakit na din. Inubo din. Oo, puso mo. Puso mo lang ka. Yung binili kong lubo yan. Yung once a day lang yun. Nagagamit mo? Oo, sa pwede mo saan. Oo, once a masama pala yun. Pag talagang hirap na hirap. Nakita naman nila yung yung dalaw yan ng hangin. Diba yung stethoscope, sabi ng doktor, maluwag naman. Oxygen, nakatulog ka. Oo, kakape, yun magkami ko, kukunti na nga. Kala ko nangiram si Sol. Ano, kuha pa na. Ako na, kalumutan ko ano kay Atong Shell. Tulungan mo na. Sabi ko, tulungan mo na, importante. Sabi, ano to? Okay kay tatay. Tatay? Wala lang naman. Kala ko nga, yahatid natin yung Nagkasap, yan yung nakagabi. makapunong kami doon. Ganyan, dapat, kalaki. Yung sila Rod, opo. Dali yan. Nag-practice nga ako doon ito isang araw. Yung e-bike, si Meg kita. Sakay-sakay ko si Baby doon, si Arnel, si Baka tamaan Generem. Hindi. Generem. Tinan mo.
Nakasend ka. Dapat inintay nyo na yung kulay na gusto nyo. Wala ngayon lang ang ano. Hindi, o-order sila eh. Oo, Bawag oo, down. oo. Order na na ngayon eh. Yun na yun eh. Last na yun eh. Kumbaga sa isang, sa isang unit, dalawang unit lang ang tumatapay. Maganda nga, pula yung gusto ni Jenrep. Oo, wala. Dumihin kasi yan eh. Kasi o yan naman naman. Dumihin. Like, Yeah, the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. gusto mo try natin magpating sa hospital dun sa Two Malpa. hearts running wild. Yung nakikita natin, check up lang natin. Alam mo, may doktor. Ha? Bukod na natin yung ano. Oo, sige. Sa grocery. Naluto mo na yung manok? Oo. Ano? Ano ko? Ulitin mo, hindi, yung steak sabi mo. Oo, ano? Pagpainsa na lang. Ulitin mo. Hindi ka nang mabili yung manay. Hindi, mag-grocery tayo ha. Ba't baboy? Sabi mo manok. Ano saan yung binili mong manok? Ito po ko. Just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Kala ka na Shout from the top. We're gonna be. Two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be. Konting yun, 800 Two pero. hearts running wild. Hindi naman sobrang. Oo, sabi na O ay mo pang chat yung mga ano mo. Bibili na mo sa pera, baka pumunta na yon. Hindi. Tutok to sa akin. Kaya wala naman akong load eh.